There's a boat ride! It's a boat! Kitapon mo gid kuya! Seryoso ya! Ganun ba yan? Mga kabangbang, kidnap po nila ko nga duwa. Po namon yung mga vloggers arin di subong nagapila para sa ato niya boat ride. So boat ride, this costs 300 pesos. Kung tatlo ka mo or below, that's 300 pesos per boat. Pero kung 4 ka mo kabilog, 80 pesos per person. So that's 320 pesos. Apat na ka muna. So yay! Ready na kita? Hindi na kulbaan ka? Wala eh. Oh! Actually, may plano ko later. Na mag-boating. Tunga sa boto, may dagdagon ako mag-ako. Clue, wala naka-red siya. Wala naka-red siya. Mag-boating. Tunga sa boto, may dagdagon ako mag-ako. Clue, wala naka-red siya. Tarinta nga ka do. Kitapon mo gid kuya. Seryoso ya. Siyempre naman yung bakas ko nga, para madagdag na ako. Kitapon mo gid na kulbaan ako simoy. Ikaw, sa tanong na ginagawa. Kuya Earl. Sa tanong na ginagawa, ikaw lang ang ga-upload ba na? On our back, ang ibang mga iba na mga kidnappers ko. Imagine to doon, ginaya mo na yung kidnap. Iman nga volunteer ka na lang. Kay tubang sa glikod mo, may ara nga gwardya. So atuto ang Cubic Spark. Please subscribe to his channel. Please subscribe our YouTube channel. Hindi, Facebook page pala. Facebook page, okay. Dodo's channel. Yay! Mga kabangbang, tuod na gid niya. Muna sila kabuot ng mga kidnapper. Safety first. Grabe. Kabalo na ka mo. Kung hindi na ko ka-upload. Sinali mo yung food ko, mga kabangbang. Hello. Bye-bye! Numas ako pang life vest kaysa sa ako. No! Ang bayo makanto ko, di ako. Sorry. Ano yung kaya mo ganda? Kaya mo ganda. Cancel na lang. Eh, kuya ko na. Pwede ka balik? Manong, hindi sa gadulag, Manong. Nangakig ka pa balaw. Pwede ka balik? Pwede ka balik? Hindi ko rin magamit pa. Hindi na, ako na. Kaya na ni Manong. Kaya na? Kaya mo gano'n sa suit ang bawal. Ibalik na ako kuya, B. Sorry mga katanggal. Sorry, hindi ko na kaya. Hindi, joke lang. Kaya ko. Ay, ako hindi ako kaya. Ay, tugay, hindi mo kaya? Oo. Ang gamit niya. Wala na may mga kigsakon yan. Wala. Karoon na, lumusog. Hindi, ito rin singod ko. Kasi may mga kigsakon. Ay, ikaw na mga kaya. Sorry kay nag-holding hands ako. Nag-holding braso. What's your name, gani? At hindi ko pag-linig ka na lang ako ng mood. RJ na, oh. Si RJ nga lang niya, mga kabangbang. Hindi ko makigsakon. May consent po ito. Pag ako'y nalaglag, sabay-sabay kaming lahat. Ayan mga kabangbang, pinagalitan ako ng aking kidnapper. So, wala na po akong katabi ngayon. At ako'y nagsosolo na. Single na ulit. Oh, bayaan nyo na kami. Puratan mo kami da. Yay.
Kilig yan. May YouTube ka man or FB page lang. FB page. What's your FB page? RJ Castro. Yan. Follow him on Facebook, RJ Castro. As you could see, no, kanami isang aton di subong nga development sa sulod sa Ingaisa, no? And aside from the mall itself, diri, dito we also have local stores, no? Ang aton nga Cubic Smart. So support local if nagagutom ka mo, may mga food stalls man dito as you could see kanina. Ay mas lapad niyang yung river area. Dumi nagabaligya sa likod namon ha. Ato na silang Dodoy family on our backside portion of the bridge. Ang taon ta kung makahabol sila sa amon. Hindi pwede ni ka ano no. Ay siguro no kung mag-racing ka di. Wala gid natuloy ang plano ni yan nga may dagdagon. Sagid go. Sagid ang madagdag. Ako na ang nadagdag para sa imo. There you go, we're on the third bridge. Galing inside. Ito na si Daday Godoy. Godoy. Yeah, RJ Castro in the boat. Ito si Manu. Yes, Manu. We're going to U-turn. Ay, diri kita ka U-turn. How are you? Dodoy fam! Doing good. Oh! Okay pa. Ayos. Very good. Yay! Ayun, we are now on our way back to our starting point. So once again, if you want to have this boat ride, it is only 300 pesos. No, 300 pesos or in short, 100 pesos per person. Pag tatlo ka mo, pero pag apat ka mo kabidog like kanay Dodoy, no? They are 4 in one boat. That's 320 pesos. Nag-ting kita mapila dito lang sa may vape shop, no? So dalong pag-apod yung Cubic Smart on the right side. Nagabaligyan sa mga vape dito kita register for this. So there you go. Ayun, we are now on our way. Pwede na ko talika tulog-tulog kaso medyo kampante. Hindi kita magkampante, kinagabantay siyan. Pasi karon may plano siyan sa unan kung baliskad ang boat. RJ, siling mo tuturon to niya plano. Ay, hindi man guro. Abuot di man siyan gali. Abuot. Pero di na siya, hindi pa siya makita. Para si Manu sa... Feeling ko kung ari di siya, matuod to siya kay sagid ang sagid ang madagdag. But since wala di siya, tido hindi siya matuod, guro nga madagdag. May madagdag sa tubig. Okay. Ako nagli mga kabangbang peryahan ang ginambak ko kanina sa inyo. There you go. Sunset na. Enjoy the sunset mga kabangbang.
Okay. Thank you. Salamat gid sa madamo. Ah! Siya nagkapot sa ako! Thank you! Wala ako tuyak, pero wala ko man ako ang video. Ha? He is nice. Sunset. Ha? Muna pala sinabi sa sunset. Yan, namin mo na sunset. Ay. Na speechless gulpi sa sunset. No? Sure. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pinduta ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspire!